kayat ko lakay itibiyag ko lakay tinaksan ko isu di ka balay ko agas apang papiksa isu kalasang na nuwag tumar aniyan atip kena agpatiwer-wer nuto mirada napisamit pa'y nga lumailo napisamit pa'y nga akilaw iti presko no bumisungag sanap sa pagpaner pero sumikbar huray lang nga aglalakay kunalay mirnanay aglalakay kunadapay karuba amaribiyang awan di bibiyang iyo padasin nyo men itilakay kalbo ulay ra lakay di kayat ko lakay itibiyag ko lakay tinaksak ko isuti ka balay ko agas apam mabigsak isu kalasag na nuwag tumar aniyan natip kena agpatiwer-wer no tumirada napisamit pa'y nga lumailo napisamit pa'y nga akilaw iti presko no bumisungag sanam sa pagpaner pero sumikbar ulay rap nga aglalakay kunani tatay ken nanay aglalakay kunadapay karuba at chismosas hawan di bibiyang iyo padasin yung met itilakay akal ko ulay ra. Thank you. Ala, pigsaan.